Defective items ang nangunang reklamo ng mga consumer na naitala ng Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur noong nakaraang taon. Batay sa datos ng DTI Consumer Complaint Center, umabot sa 274 ang kabuang bilang ng mga reklamong naisampa noong 2025. Na karamihan ay may kaugnayan sa mga sira o depektibong produkto. Mas mataas ito kumpara noong 2024 kung saan 188 lamang ang naitalang mga reklamo. Ito ay nagpapakita ng malaking pagtaas sa bilang ng mga consumer na lumalapit sa ahensya upang humingi ng tulong at maghain ng kanilang hinaing. Ayon sa DTI, hindi itinuturing na negatibo ang pagtaas ng bilang ng mga reklamo. Sa halip ito ay patunay na mas mulat na ang mga consumer sa kanilang mga karapatan at mas handa ng magsumbong kapag nakakaranas ng abuso o kapabayaan sa transaksyon. Idiniin din ng ahensya na ang bawat reklamo ay dumaraan sa tamang due process upang matiyak na makatarungan at naayon sa batas ang pagresolba sa mga isyu, mapaside man ng consumer o negosyante o seller. Bakit ang inapod na due process sa consumer complaints? And in a matter of fact, the ipugabos na complaints is under the jurisdiction or coverage ng DTI. So, nagkakawa kita ng validation. But when it comes to the due process of consumer complaints, uga po kitang filing ka iyan. So, ma-file ang consumer na nagko-complain regarding duman sa kung ano po si reklamo niya. Uga po kita kaya ng complaint form and kaipuhan lang po ning evidence or proof of transaction. Kasi importante na talaga ma-validate na the transaction happened. And kaya po very important sa yung mga consumers na i-keep ninda ang any evidence or proof of transaction like official receipt, contract, or whatever. Kasi kaipuhan po yan sa pag-file ng complaint. Dagdag pa ng DTI, patuloy nilang hinihikayat ang publiko na makipag-ugnayan sa kanila sa oras na makakaranas ng problema kaugnay ng mga produkto at serbisyong nabibili online man yan o physical store. Sa tuya po mga consumers, sabi nga ni Kayan under our Consumer Protection Division, na we have our consumer rights and responsibilities. So, ang DTI man po, if you have any concerns regarding consumer-related or even business-related, pwede pong magdulog sa mo. But we always advise na iba po pag may aram kita, iba pag well-informed kita. Kaya if ever po aramon ta ang sa tuyang consumer rights and responsibilities, para po at least pag naka-encounter kita ng mga arog kaning concerns, aram ta po ang gigipuhon and ma-practice ta ang sa tuyang rights. Upang mas mapadali at hindi na abalang maghain ng reklamo, maaari na rin isumite ito online sa pamamagitan ng website ng DTI Camarines Sur kung saan matatagpuan sa QR code ang iba't ibang impormasyon sa ahensya kabilang na ang Consumer Complaint Center. Regine Boy, CSN.